Nasa tower nagpaputok eh. Ah? Sir! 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 Hostage daw ata nila si Dilima. Hostage daw ata nila si Dilima. Sino nagpa? Yung mga Muslim. Andun nata lahat sila sa ano, kay Dilima. Na kay Dilima sila eh. Sino Dilima? Si Senador. Kasi hindi kami alam dito kung saan ang papasok. Tara, pasok tayo. Pero ano dito. Teka lang, antayin namin yung ano namin. Antayin namin opisan. Ilan ba ang hostage doon? 3 Muslim yun eh. Mga Muslim daw yung ano eh. Nang hostage eh. Anong gamit nila, baril? Hindi namin nagpaputok tower eh. Wala ba kayong, saan ba yung duty ng tower? Di ba ito yung entrance? Eto, magano lang kayo. Hindi, nandun sila lahat eh. Tago muna. Tago ka dyan. Tanggalin na yung pisos mo, hindi kayo makahinga dyan. Ha? Itama si Sir Agustin. Sino? Sir Agustin. Ano, pasukin na natin. Ano, sir? Sir, isa lang yung ano doon, yung hostage taker na natumba ko yung dalawa eh. Sino? Si Sulayaw na lang. Sulayaw na lang? Tama na ito. Tara. Pare, dandan na, pare. Dandan. Si anong gamit nila? Sino? Ay, puta ka naman, sir. Dali mo, putang ina. Halika.